uy, mag-aalas 7 na pala. So alam nyo naman, sa Pinas, mag-aalas 12 na. So, Noche Buena na sa Pinas. So, kailangan natin tumawag para mangumusta. Pero, bilang OFW, alam mo naman walang Pasko dito. So, sa Pinas lang merong Pasko. So, pag nandito ka sa Saudi, malungkot. Pero, syempre, masaya pa rin dahil alam nating napasaya natin yung nandun sa Pinas. Yung handa nila is maayos. Tapos tayo dito, ano lang handa natin? Ito, tinapay lang sa muli. Tapos magpiprito pa ako ng hotdog sa itlog. Yun lang. So, hindi ko na kailangan mag-celebrate ng Pasko dito. Basta't ang alam ko is napasaya ko yung pamilya ko sa Pinas. So, di ba ang hirap maging OFW? Habang sila is masaya na may mga handaan, ikaw nandito nagtitiis. Pero yung pagtitiis na to is limitado lang. Kung gagawin nating maganda ang pamamaraan natin sa pamumuhay dito. So, in the near future, pwede na tayong mag for good. Pero sa ngayon, tiis-tiis muna tayo sa samuli pag Noche Buena. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube and TikTok. Thanks.